Ayun. Hmm. Ito. May camera yan. Mayo. Kawatan lang talaga. Tamang libang-libangan lang. Libak ganda. Pang tanggal boring. Hindi yung buka nila ayaw pa. Pag sinusugutan nga ng mga gandang, lalapag. Hindi mo nilalapag yung ganda. Sa'yo mo yan. Yung mga gusto ka yan. Ay. Si mga ano ito, si mga drone ito, si mga vertical take off, ini ano ni. Ay, ini. Vertical take-off man yun. Dahil pwede siyang ground take off o kaya hand launch, hand throw. Itong garo airplano ang take off niya talaga. Ang nakakapangunan. Libangan. Ayo, garburadol. Tangina. Matik ni.
Siguro pa.